Hi guys! So ngayon, check natin yung weather ng Canada. Bali may naririnig kasi ako doon sa labas. So check natin. Ito oh. Tada! Oh! Ayun yung naririnig ko. Ayan. So, sa ngayon, umuulan ng snow ulit. Ayan. Umuulan na naman siya. Ang lamig! Ayan. So, nung chinek ko yung weather, ang sabi may snowstorm ulit ngayong February 15. 16, 2025. Ayan, so nililinis na siya kasi bukas, mas malala ang snowstorm, mas mataas yung magiging snow bukas. So ngayon pa lang, nililinis na nila. Nakita niyo yan? Ayan. Noong una kasi hindi sila makalabas yung mga sasakyan dyan. Pero ngayon unti-unti nang nililinis kasi madadagdagan na naman bukas. Ngayon nag-uumpisa na ang snowstorm. Medyo maliliit pa lang naman. Check nyo, ayan. Pero mamayang gabi, bonggang-bongga na yung patak ng snow. Medyo maliliit lang siya sa ngayon. Pero maya-maya, habang tumatagal, yun, mas lalong lumalaki kasi mag-snowstorm nga siya. Ayan. Sa ngayon, ang weather ay napakalamig. Naririnig yun naman sa boses ko. Kaya medyo giniginaw ako. Ayan. Tapos napakalakas pa ng hangin. Ayan, check natin. Nandito lang ako sa 5th floor. Ayan. So, parang nung nakaraang Thursday yata, snowstorm is mga 20 cm. Pero tomorrow, magiging parang 25 or 30 cm dito sa lugar namin. Ayan, dito sa lugar namin sa Canada. Ayan, so hanggang ngayon, nakikita nyo, hanggang ngayon hindi pa natutunaw. Ilang araw na siya, pero hanggang ngayon hindi pa rin natutunaw. At saka, ang dami. Kung makikita nyo, ayun, i-check natin. Dito sa part na to, doon sa part na yun, medyo mataas. Mga gabundok na nga yung mga pati doon. Ayan. Nung nilinis yan, ganyan nakatataas, parang bundok. Nakikita nyo yun? Ayan. O diba? Kasing taas na siya ng ng kotse. Nakikita nyo yung snow hanggang ngayon, medyo parang lumalakas na siya. Ayun, check natin hanggang doon. Nakikita nyo parang hindi na siya visible. Ayan. Medyo nag-iiba na naman yung lamig ng hangin ngayon. Parang huminto na yata si Kuya. Kasi napansin niya na parang hindi niya kaya. Char. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo, kaso hindi nyo, masyado kasing maliliit. Ayan, sa bagay makikita naman dito, ito mga patak na to. Ayan, makikita naman kahit maliliit lang. Pero yan, kitang-kita. Kitang-kita dito sa, sa hawakan, kung gaano kaliliit yung patak. Pero mamaya, lalaki na siya. So sa ngayon parang wala masyadong lumalabas na tao. Kasi nga, balita nga na mag-snowstorm. Kaya, siguro yun, kinancel na nila yung mga date nila. Total, parang Feb 16. O Feb 15, ganun. Feb 15, tapos na yung Valentine's. Kaya, lahat nakapasok na sa loob. Ayan. Malakas yung hangin. Ayan,
Ayan. So, ayan, tahimik na. Wala nang masyadong sasakyan doon. Wala nang masyadong sasakyan. Kasi yung mga siguro na yun parang pauwi na. So, ayan. Hanggang ngayon, parang lumalakas lalo yung snow. Nakikita nyo na ba sa screen? Ayan, nakikita na siya sa screen. Visible na siya. Kasi parang mas lalong lumalala yung weather. Ayun kanina hindi pa masyadong pa yun Ngayon parang totally hindi na siya nakikita. Parang anino na lang siya, di ba guys? Ayun, yung building na yun. Ayan. So, ilang oras lang kapag na ayan, yun. Ang lakas na ng hangin na maraming snow na binabagsak. So, mga ilang oras na lang, mamaya mapupuno na naman ng snow yung daan. Ayan. Kung makikita nyo lang sa baba, hindi kasi ako makababa sa ngayon. Pero kung makikita nyo sa baba, ang tataas. Lalo na kapag na na siya, na pag-ipon-ipon. Katulad niyan, kapag naipon na siya, ang tataas. Parang mga gabundok. Parang bundok ng buhangin na pinag-ipon-ipon. Parang mga 3 kubiko ba yun? Basta yung parang pag-order ka ng mga buhangin. Ganun yung mga yellow dito. Kapag pinagsama-sama, ayun. Pero yung iba naman kasi natunaw na. Pero, ito, nag-uumpisa na naman ng snowstorm. Ayan. So, mas lalong lumalakas yung hangin ngayon. So, update ko na lang kayo mamaya. If ever, kung meron pa akong kung medyo magiging okay yung panahon or mas lalong lalala. Kasi may time naman na nagpapabago-bago yung weather. So, mamaya mag-snow, mamaya hindi. Pero ang nakita ko dun sa balita is mag-snowstorm. Start ngayon hanggang bukas. Kaya, yan. So, unexpectedly kasi since pabago-bago yung panahon, ang alam ko parang hindi na sila tutuloy. Hindi na mag-snowstorm ng ganito kaaga, parang tomorrow morning. Pero, ayan, so, nag-start siya ngayong oras na to. Bali, 12 na ng tanghali dito sa lugar namin. Ayan. So, yun lang guys. Update ako mamaya kung meron pang kung ano itsura ng weather. Update ako mamaya kung ano itsura ng daan. Kung sakaling lalala pa yung snow or tomorrow talaga siya babagsak ng bonggang-bongga. Ayun lang. So, bye-bye. See you on part 2. Bye-bye.